adventure na nasubukan nila? Ay, naku, marami, di ba? Mahilig ako sa high-tech. So, gusto ko tumatalon ako saan-saan. Ako, party. Ikaw, nasubukan mo ba? Oo, pero parang hindi ka tulad yung teacher ni Ate. Oo, ibang klase. Mukha kasama kang Ate US Board, nagkatabay na si Patricia tumulak sa isang dress challenge dyan sa may Pasig City. Good morning, Patricia. Bye-bye! Ay, naku, talaga naman, oh, Diyos ko, anong bang yung ginagawa mo? Winter! Winter! Ay, Diyos ko yan, binarak mo na talaga. Winter! No! Ay, Diyos ko yan. Winter! Sus, Mariose. Winter, what are you doing? You're destroying it. Winter! Ay, sus! You have no toy na. You're destroying your toy. Winter! Isus ko yan. Isus ko yan, Isus ko yan, Isus ko yan. Winter! Ano ba yan? Dinestroy mo na naman yan, Winter. Dinestroy mo na naman. Isus ko yan, Isus ko yan, Isus ko yan. Winter, ano na naman yan? Sira-sira mo na naman yung toy mo. Jesus ko yan. Donat. Jesus ko yan. Jesus ko yan. Sus. Don't destroy your toy, Winter.